What's up guys? Tayo ay kakain ng mangga. Kita nyo yan. Kasama natin si Wako, si Bingkay, ako. Nasaan naman siya? Hintayin nyo na lang guys. Untayin nyo lang siya. Sige guys, kain muna kami. Anghang? Na Lagyan ko reaction. sila ng maanghang. Na reaction. Hindi ka kita. Pagdating din wala na. Chip lang. Diyan na siya guys. Kasi ka na na? Ay, ikot! Ay, nano. Joy, not done it, but yan mo man ikot. Kanakan. Ito palang isa guys, si Kenten. Dapat ba't yan yun? Ano? Igot na piya hindi dalan. Dato, anta. Di, ano, adik ito na to sila na. Ito. Hindi pwede lagaw. Hindi pwede. No. Wala nakita. Ang paano reaction mo? Be, hindi pa siya sumala. Ano sabon na siya sama na? Rich guy. Namot? Libot na tayo na kung yun. Wala, isa-isahan nyo lang ha. Libot na tayo na. Tampaon ko sa dalit. Tampaon ko sa yan. Okay, good. So guys, malapit na maubos guys. Apat na kami kasi kami. Gagawin sa Dagdag sa akong guy. Tangan takay. Hindi. Kasi mo ka nga na. Wala may magawa. Ano ng hindi na makakaon na. No reaction. Ano na? Well, Hindi to pwede, wala na. sorry guys kung nag-iilonggo kami ah. Oh, kasi Ilonggo talaga yung ano namin. Boses namin. Anghang. Laban. Mangga update. Napit na maubos. Pagkatapos iinumin namin ng patis. Toyo. Hindi patis. Kaya kita naman. Ang katumbal, bilang ipapangakang. Ay, ang ano, langgaw. Lalaki, pagbabae na, ginisap. Laman.
tubig. Tapos, inom tayo yung tubig. Putin, wala, nakamon. Ganyan, isa na lang. Hindi na pwede. Lagay mo, lagay mo. No, no. Bigyan mo na siya ng isa. Isa. Sarap talaga. Ari babae, ari lalaki. Ang tinungol eh. Dapat ito babae. Hmm? Itong babae. Ito babae, ito lalaki. Ay, etong babae, etong lalaki. Ikaw manghugas nito kasi ikaw una na out. Oo, sige na nga. Tigat. Atigas. So guys, Mangga update. uy, yun So guys, naubos na guys ang mangga. Penge. Naubos na guys. Gusto niya sa inyo na lang to. Penge. So guys, follow for more. Mag-vlog pa kami mamaya para